Hi mga ka-Cyrus, ang video nga ning ini ay talagang late upload na. Sabi nga ni kang iba, it's better than late than never. In-upload ko na nga ni, tabaka abutan pa otro taon. Sa video nga ning ini guys, ay magaluto kami ning bungkayo, buda suman ng Bicol. Requested nga ni ini kantugang ni Mine na si Ton, nabibihira na siya makulit dito sa Bicol. Although nakakabakal siya yung mga suman duman sa Manila, iba pa rin susuman dito sa Bicol. Alam nyo ba guys, habang tigamastan ko, ini mga pamangkin ni Mine na nagaluto-luto digdi para nag-flashback sa akin yung mga memories ng mga nakaaging panahon. Tapos magluto pa kami ni bungkayo buda suman. Saro sa mga pagkaon na tigahanda tuwing may special na okasyon kaitong mga panahon. Balik na nga ni kita guys, di sa tigaluto ni kuya. Luto na nga ni pala ni kuya guys, subong kayo. Nakaluto na nga ni din si Mine, kang kalingking na merindala naman. Habang si Ate Mel ay tigagunaw na sunyog na gagamiton para sa suman. Sa muya man doon ni Mine nakatoka sa mga dahon na gagamiton at dyan napapatusan kang suman. Si Mine so tagapuknit kang dahon, ako naman so tagagunting buda tagapunas. Aramin to guys, ang pagibuki suman ay talagang matrabaho. Habang si Ate Mel buda Kuya Joseph ay busy duman sa likod, tatigare din na ninda sa mga ingredients na gagamiton na magapunas na maglatek. Kaya kung saro ka sa nangangarap na magibuki suman, magbalong ka na kitsaga, buda pasensya. Ta sa paghalo pa sana, talagang mauubatan ka na. Naisip ko lang guys, siguro kung ako nagigibukan ng sulok ang suman, i-repeat siguro talaga ako. Baka nakatapos ako kayo ni, otro aga. Warang katapusan na haraluan hanggang sa makuha mo yung consistency arog ka ini. Sa part na nga ni guys, ay nag-start na kami dyan magpatos kang suman. Si Mine, tapos si Ate Mel, tapos si Ate Jillian tagapatos dyan. Ako naman sa tagabugkos kandong akob na suman. Pinagtarabangan min na para madali matapos. Uya, malanaon. Piganap mo. Sa part na nga ni Ian guys, ay natapos mi na patuson so gabos na suman. Nag-order na lang nga ni dyan si Ton kay pagkaon. Ay nabot na kami kay Bangi kakagibukan suman. Sa part na nga ni ini guys, ay tapos na masapta ni Kuya sa mga suman. Dakol nga ni ining ginibong suman. Diretso na nga ninta pabalo na nini pa Manila para matawan man so ibang tiyaw niya na naon duman sa Manila. So hanggang din lang ang ining video ini. Okay, follow kami guys para updated ka mo sa mga masunod pang videos na man. Bye bye!